Apa? Ini po. Kami cancel ka na. Apa? Kinom to boy apa? Wala ating. Tayo mo rin tayo pa. Tumito. Apa? Limboy. Tidak apa dito. Saya mga zalim. Nalindahan ko siya sa akin. Kami babago. Nahilang ko sa labo. Kami hanggang mo. Tama mo, Tete. Sa akin ito na. Luntisan. Napanunod na. Tutusin mo si Peter David Sorreo. Yan. Isasang matulog ko. Iba. Kasi mo lang eh. Dapat ko yan. Papatay na yun.